guys, after ng bagyo, ng baha dito sa Naga City, ganito pa yung itsura ng kasentrohan ng Naga. Masyado pang maalikabok, mabaho. Kailangan talaga naka-face mask, kaso ako nakalimutan ko magdala ng face mask. Sabi di ako. Ang alikabok guys, yung natirang mga putik ay alikabok ang natira dito sa market ng Naga City. Ang ibang mga tindahan ay okay na, nag-ooperate na. Pero yung mga iba ay wala pa. Linis-linis pa sila. Grabe talaga guys yung nangyari dito sa Naga City. Mabaho pa talaga yung amoy. Dito tayo sa loob. Pakita ko sa inyo guys. Ay, Mayo. Madami pang hindi bukas. Close pang ibang mga tindahan, lalo na yung mga damit. Ayan no, close pa. Halos ang iba ay back to zero talaga. Ayan guys, oh. Mga damitan yan. Damit yung mga paninda dyan. Pero close sila. Yan, naglilinis pa sila until now. Grabe. Dito guys yung malupit. Until now ganito pa. Ayokong dumaan doon. Ang putik pa. Ano ko man po to? Ano mga binamang lalo. Kawawa talaga yung mga business owner dito. Sobrang baho pa dito guys. Ang init na Pasko. Tapos ka New Year. Ay, hindi siya.
Yung iba paunti-unti ay bumabalik na sa dati, pero mahabang panahon at oras pa bago makabalik sa dati. Masyadong maalikabok, mabaho. Thank you guys for watching. God bless everyone. Keep safe.